Mac, tingin tayo sa Power Mac. Bibili ako ng bagong. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along? Guys, nalapit na kami sa Podium. So this is the inside of Podium Mall, guys. Look. Ang ganda. Ano naman, look. Oh, pabog. Ganda ng mall dito. Ang taas. Kiyatin natin ito. So of course
Power Mac. Bibili ako ng bagong. Tingin tayo sa Power Mac. Di ka naman picture. Ano mo to? Videohan mo to para kapitainin mo. Ganda, ikutin mo. Wala masyadong paninda dito, no? Hindi wala masyadong hindi paano. Tingnan natin kung ano makikita natin dito. Afternoon. QR code na. Ay, di ba bibili ka na sa iPad mo? Sa iPad mo? Ayun, oh. Sa iPad mo. Ano yan eh? Parang sa akin. Oh, yun na nga. Mas magandang ka na eh. Ayun, natingin ka. Magkano to? 1.6. Ah. Ito ba yun? Ito nga yun. Yun lang. Magaling ito. Ano pagkakaiba nung sa Apple Pencil mo? Mas dito siya nag-charge. Kasi may charger pa. Ito dito. Kasi ito, pipindot mo lang. Erase mo. Pindot balik sa. Ito pindot. Pindot erase. Oh, magkano yan? Tanong mo. Magkano itong ano, pencil na to? 7,990. 7,000. Meron naman ako pencil sa bahay. Ang ganda ng iPad na to. Magkano ano nito? Price lang naman sa iPhone. Wala lang siyang